Yan, ito na yung kanyang luma. Pupunta na tayo guys sa bilihan. Ayan na, nakita nyo. Short circuit yan guys. Ganyan. Hey guys, magandang hapon sa inyong lahat. May dala sa atin ng Mercedes-Benz. Ayan. Ang kanyang problema. Ito. Wala siyang indicator dyan. At hindi siya nag-i-start. Wala. Ayan. I-diagnose muna natin guys. Alamin natin kung anong problema. Siyempre sa ating scanner, dalawang Mercedes-Benz ang lumabas. Ito yung sa mga bagong modelo. Ito yung sa mga luma. Ayan, dito tayo sa Mercedes-Benz 80. Ayan, as of 2008 up to 2008. Dito tayo sa up to gasoline. Ayan, Mercedes-Benz B2 Diano. Yes. Ayan guys, lumabas na. 2021, naka-start siya. Engine CAN bus naka-off or short circuit. Ayan. Lahat ng CAN bus guys, pati yung transmission niya. Yan. Lahat yan guys sa CAN bus. Ngayon, pupunta tayo sa CAN bus. Okay. Switch off muna natin. Ayun. Tanggalin natin ang battery. Ayan. Ito CAN bus din yan guys. Ayan. Hindi makita pero may plus siya. Ayan. Doon tayo pupunta sa kabila. Pero bago tayo pumunta sa kabila, chinek muna natin ito. Ayan. Kasi yan yung nag-i-indicate ng signal dito sa kanyang clutch stem. At syempre pumunta muna tayo dito bago tayo pupunta sa CAN bus. Kasi itong sum box nya sa fuse box magkakasama yan guys. Tapos itong PCM nya. Chinek natin ito kasi sa starter din yan. Ayos lang, gumagana siya. Nag-try ako mag-direkta dyan. Ngayon guys, dito tayo pumunta sa CAN bus na tinatawag. Ayan. Naglagay tayo ng anong tawag doon? Marka. Para hindi tayo magkabalik-baliktaran. Ito siya guys, ano? Naglagay tayo ng number 1. At naglagay tayo ng number 1 din dyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. 7 and 8. Okay. Lahat yan CAN. Ito. Ayan. Lahat siya CAN. Ayan. Ilan ang CAN niya? 1, 2, 3, 4. Pati dito lahat yan guys. Lahat yan connector niya. Ito yung nagbibigay ng signal sa atin guys. Doon sa ating scanner. Ito yun. Ngayon, i-check upin natin. Yun guys. Check up natin siya. Tapos na natin siyang check upin. Ayan. Dito, nasunog siya guys. Ayan, ayan. Ayan. Pag mga ganyan guys, uminit siya, ibig sabihin short circuit. Ayan. Yan nyo, ayan pa, uminit yan, mga ganyang bagay. Pag ganyan, uminit yan. Ayan. Bah, nasugat yung aking kamay ha. Pag may mga ganyang bagay guys, uminit yan. Ibig sabihin yan may short circuit siya. Pwedeng wire, pwedeng ito mismo. Ayun. Tatanggalin natin yan. U-order tayo nito guys ng bago. Nandyan lang sa unahan, malapit lang.
Kapitbahay lang natin ang bilihan. Bibili tayo ng bagong CAN bus, CAN connector or CAN circuit. Yan. Abaklasin natin guys. Order natin to ng bago. Sana meron sila ngayon doon para matapos natin kaagad. Kaya nga pala, pag nagbaklas kayo nito, kailangan magmarka kayo ng ganito guys, para kung saan nyo tinanggal, doon nyo rin ibabalik pag may bago na kayong nabili. Now, yun. Yan, ito na yung kanyang luma. Pupunta na tayo guys sa bilihan. Ayan na, nakita nyo. Short circuit yan guys. Ganyan. Ayan guys, ipagpapatuloy na natin at salamat at meron siyang stock doon na na nakalagay sa bilihan. Nakabili tayo. Yan. Ito yung kanyang part number. Ngayon, baklasin natin. Ito na yung bago guys. Tapos ito yung luma. Yan. Teka, yung ilaw natin may kumuha. Kukuhanin muna natin yung ilaw, tapos ikakabit na natin. Yan. Yan, kakabit na natin guys. Yung bago at saka yung luma. Aalisin na natin to, yung lumang ito. Asan yung number 1? Ito yung number 1. Ito yung number 1. Tatlo ang pin. Okay, tatlo ang pin. Number 1. Saan na ba yun? Ito. Yan, tatlo ang pin guys. Ayan na. Dito yan. Ayan. Sunod yung number 2. Ayan. Number 3. Number 4. 1, 2, 3, 4, 5. Number 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, 6. Okay, at 2, 4, 6, 8. Dito yung 8. Dito yung 8. Saan ba yan? Tingnan natin. 6, 2, 4, 6, 8. Yun, dito nga ang 8. Dito rin yung number 7 guys. Ayan na. Ayun. I-connect natin guys. Ayan na siya. Siyempre ipakita ulit natin yung luma. Ayan. Tingnan nyo. Ang original, kahit original, may mga ano yan. May mga marka din yan. Sa SRS, kung saan saan. Ayan. Lahat yan nakakonect dito sa CAN. Sa CAN connector or CAN network. Dito siya sa parting anong ito, sa passenger side. Bit natin ang battery guys at ating susubukan. Yan.
Ito rin, CAN network din yan guys. Yan. Nasa na yung susi natin? Ayun, may lumabas na guys. Ayan. Nakita niyo yung kwadrado na yan? Ayan. Oh, ganyan siya. Pag kinakambyo nyo, lilipat siya. Ganyan. Ayan. Ayun, try natin nga paanda rin. Aba, umandar guys. Aba. Tama nga naman pala yung ating trouble. Umandar na siya guys. Nandun yung CAN connector. Nandito yung ano niya. Pero ang pinaka-trouble niya guys, yung CAN network niya guys. Yan, yan. Yan, lumabas kasi ini-scan natin para ma-delete natin lahat. Ang daming error dahil doon sa kanyang CAN loss. Pusa siyang umalis dahil nandito na tayo. Wala na siyang sa dashboard. Pag na-delete natin yan, malinis na yan, bibigay na natin sa may-ari. Yan guys. Bye-bye ulit. Bye-bye.